Pero ang ano ko, atensyon ko sa pamilya pa rin. Maglalaki man ako ng ilang lalaki. Nandun pa rin yung pamilya ko. Ayaw niya. Gusto niya, siya lang ang atensyon ko. Hoy, hindi pwede, hoy. Maraming lalaki. Kadaming lalaki, loko ka. Alam nyo guys, pikon na ako dyan sa kapitbahay namin. Ang lakas-lakas na nga magpatugtog, tapos paulit-ulit pa yung kanta. Pagod na ako sumayaw eh. Kaya naman eh. Hindi na aking pag-ibig, ikaw ang binibining na ninanais ko. Ibaba mo yan. Kung hindi, ang dulo ng baril ko, ang huli mong makikita. Cardo! Oh, ikaw nga! Ang tagal-tagal ko nang nanonood ng probinsyano. Pero ni minsan, hindi kita nakitang nag-birthday. Kailan ba ang iyong birthday? O ano basa dito? Isa. Dito. Dawala. Anong dawala? Naku, mais ka ha? Basahin mo ulit. Dalawa. O anong basa dyan? Dawala. Kung yun pa ulit-ulit na lang tayong dalawa. Ari ko nga, ayaw ko naman. Manahimik ka dyan ha? O ito, anong basa dito? Ayan dyan, anong basa dyan? Huwag mo kung ano yun dyan, basahin mo ito, dalhin mo. Tulang? Mali! Sardinas. Isko yun sa muna ko yan. Isang-isa na lang talaga, tatamaan ka na ulit sa akin. Ayoko na, ma. Anong basa dito? Huwag mo kasi mangutan. Ayoko na nga, magagawa na lumabas, ma. Delata. Isko dilata, Jumbo. Ulit-ulit na lang tayo. Ari, ma. Ayoko na, ma. Ayoko na. Hayop ka! Akala na yun, magkakatula kayo! Ba't kayo gumunod, please? Alam, sinunod ko ang payo ng aking mga magulang na huwag ako masyado mag-iinom ng kape dahil masama sa aking kutis. Kutis porcelana! At sa katawan, pag ito ang nakita ni Don Solueta, tiyak mamamatay si Richard Gomez sa inggit! At kapag naka-profile, anong sinabi ni Gabi Concepcion? Huwag kang masyado magdidikit sa babae at baka mapikot ka. Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Nawarin ko sa mga kasalanan ko, sa mga kasinungalingan ko. Nagbibiro lang naman ako eh. Nagkabanggaan po yung truck sa katao. Ayun, nabangga po ng tao yung truck. Ay, yung nabangga po yung truck. Nakabangga po yung driver ng truck. Ng tao. Hindi po pala, dalawang truck lang ang nagkabangga, wala pong kasamang tao. Natalia Manrique, Miss Grand Colombia! Chandra Padit, Miss Grand Thailand! Sonia Luna, Miss Grand Ecuador! Maricielo Amarra, Miss Grand Peru! Andito na si Hitman. Perfect. O, dyan sa baba, makikita mo dyan sa may convenience store. Yung lalaki naka-blue. Yan. Look out natin yan. Doon sa may pangalawang poste, yung may pulis. Yan, naka-uniforme. Atin din yan. Yung tindero dyan sa baba, makikita mo. Yan, yung tinda ng barbecue. Yan. Informer natin yan. Yan yung sasabi ng mga information sa akin. Yung babae, nakatabi niya, yung naka-yellow, balatan mo na yan. Balatan mo na. Yan, asawa niya, yan. Sino ba talaga ang babanatan? Oh, wait lang. Chill lang, chill. Oh, ba't ang daming patay? Tingnan mo dito sa may fourth floor. Lumingon ka sa kaliwa. Yan sa building, sa may bintana. Yung may hawak ng telepono. Yan. Ayun ka! Ako yun eh!